Nato iti bagbagada dimsi nga late blooming. Nice. Blooming na bagbagam. Paresta mo lang nabababa ka nag. Iso nga rod nga late blooming nga kun kunada dimsi. Madanagang ka no sumagpat ka ti 40. Nagkadula kita mo kayo duwa mabaka na yan. Basta yun natan, hindi kayo kasasawan. Marunong ta kita itlog yaw. Taro ka matinandes na marungutan. Hindi yung malam usar. Hindi yung pala tadtadan tayo. Kurukuri na di manukan ta mapakilabangan pa iti manaw. Ay, hindi masadya rabungan ba? Hindi ka gaya magluto ti rabong ha. Kapay, mabasin ka malam. Nakakita rin nga kaldingan na yan. Ang kadung aro din eh. Talami, ag-agaw mga. Apo mo yan. Pamayamutan. Kuro ka ah. Tapay butag mo na eh. Tanda mo, makaranak pa eh. Net lang. Siya garo, makaturo ka kuman eh. Ato yung kalding. Mikin inagawa mo, tikang kanag. Ay na, nabsog kan. Kuro ka ah. Minong ka pala tanong. Atin eh. Apo na eh. Dabay. Busog mo. Kanyang lat na mami na yun. Ayadom mo ta. Nagkarasab ko mo lo. Or takatay mo na eh. Or lagpasa para siya mo kinarawo mo. Nagamo. Kanana makita to yung masasi dagata eh. Minom ka, baka mas palang ka. Atin eh. Ay, hindi pa lang araw. Atin eh. Hindi ka makatan lang nga, kasi nakalag kiti-kiti. Minom kami tanong nga, baka mas palang ka. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atro tikang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga rodin ni so gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mati. Nakalag kiti-kiti. Minom kami tanong nga, baka mas palang ka. Arti ka. Busog mo. Wow! Ito yun. Nagkaduro dito eh. Miki. Pang-pang ka dito eh. Wanay. Solve. Tunatan na ha. Imbis nga kanag, kinam mo pa eh. Gito yun. Ni, katurog mo. Kapang-pangan mo pa lang maturog ka. Tama na ito, mapahaning. Ano nagarod nga bawal maturog no malpas ka mangan, mabangungot ka. Ay, kasi ya. Kimapan nga min kay. Hoy, kasjay. Ay na. Nagimas silang isipan ng unang bahak. Nagimas uminuman. Nice. Supay, Andres. Madi mo usawan ti taon ni. Nagimas kami tumit ti arak. Ma-perfect kon sa 365 days ah. Arami ito nga 400 days ay. Tamon nat kan. What? Madi ah. Nagimas pa lang mga antin na po. Tsaka do pati planok ti biyag ko. Plano. Puro ka mo drawing. Sakto mit kulayan. Ano no, dati kwarta kon. Gimtata, puro plano pa lang. Okay. Ma! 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 Ma!
Ma! Ha? Andres, bak, napansin niyo kaldaing? Daan na pansin mo yung kalday. Tanay, nagadot tanay. Pag nangapag na. Sa bali at Andres. Hindi ba kulay na yung kalding mo? Kulay brown, medyo dagud-gud yan na. Yan. Apay dati kalding nga good ya. Asulat yung mo. Taon tupig, good. Kalding tulangan nain. Apay napadasam tayo na good-goodain. Madipay. Pero da na buwek siya yan. Nakabuya mo eh. Nagado nga buya eh. Madya pa good. Apay kasto, gagatila tayo yung mungay ko. Pamukil sa amit din. Lakay kan, tataka lang pamukay. Nato iti bagbaga da dimsi nga late blooming. Blooming na bagbagam. Pares mo lang nabababa ka nun. Iso nga rod nga late blooming nga kun kunada dimsi. Madanagang ka no sumagpat ka ti 40. Nagadula kita mo kayo duwa nga baga na yan. Basta yun natan, hindi kayo kasasawan. Marunong kita itlog yaw. Taro ko matin Andres na marungutan. Hindi yung malam usar. Hindi yung pala tadtadan tayo. Kurkur yun na di manukan. Mapakilabangan pa iti manaw. Puno matitagtan sa kakurkuro ng Andres. Koy, tata Sirbina. Umatanggalan kayo pala ti kabarbaro nga pre. Hindi yung malam usar kita itlog yaw. Inggit ka lang Andres, tama di nakagatangan eh. Bakit mo ti barbaro nga brief mo? Hey boy, ori man di nagatangan di bagat katibrip ka. Ayos lang. So pa nga dagdag tila baka dyan. Oray ni Dim si Andres, madeg brief ata. Nainom mo lang kami ti sabunata kay. Supay mangurod di sa pungkaw. Tamakatabitak pay. Sabon lang madimbay mabalikas. Sabon mading nga sapon. Pati di runot, rumot. Awana, nayawawa di pagsapon ko di kaldingan. Kimakitungtong ka pa lang nga amin. Damdamam sa puli na yun, tunong mapukaw taon. Madi nag-aaral sa na kalding ko. Kasabay ko aja na mamamangan. Namangan nga ibagbaga. Mangmangan. Kasabay nga mangmangan. Madi nga kasabay nga mangmangan. Basta mamamangan, akong talaga tinapansin niyaw. Kalding nga mangmangan. Ba kalding mo di mangmangan tatay. Ato, kinanay chichiryak. Nga tanay. Oh, kalding mo ta. Ha? Woy, suwat Andres. Ma. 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 Nakala ko wala ka na. Wala na akong kasabay kumain. Wala na. Ma. Ano na yun? Yung magpanidim si Baka, kasabay naman. Si Kaawan. Kisti sa pamgid day, siya man tinakita mo. Takan, gawda man lang eh. Papa naman. Sumurot ka, gawda kon. Nainggit lang ka. Itawan ti kadinana ka naman ti kadwa na nga mangan. Kamaturog di pala yun! Ay, sa wakas, solo ulatin dayon. May isang.